As we gather here, let us not forget that cervical cancer claims the lives of 12 women every day in the Philippines. Dr. Rivera's dedication to addressing this crisis extends beyond statistics. It is a call to action. Together with local government units, non-governmental organizations, and private entities, Cervix strives to make a tangible difference in the lives of women across the Philippines. Ladies and gentlemen, let us welcome Dr. Jesus Randy or Bob Rivera, a visionary leader whose endeavors with Cervix exemplify the power of collective action in safeguarding the health of our women. Dr. Rivera, the stage is yours. Hello, yeah, medyo, alam mo naman, naka-long show kami kasi, so this is actually my fifth session for this sixth, I think sixth na yata. So anyway, we started initially with March 2, no? But before that, I'd like to acknowledge also my friends, yung friends na tumutulong sa akin with this advocacy. Remember, alone, I can only do so much. But with your collaborative effort, with efforts like, let's all welcome Rotarian Tony Kama, no? From the Rotary Club of Makati of Silip. Another Rotary Club President, Alan Palacio, he's at the back. No? He actually idolizes me in a sense na he can see his future. No, joke lang po yan. Sorry, Alan, but ano lang yan, nagpapatawa lang ako. So, alam mo yan, he can ease out, no? So, I think the screening has already been starting, pero at least kung sino magusto ko na, but that's okay. Pero, bottom line, medyo hahabaan ko yung lecture, no? Mainly because marami naman kayo and we can have, we can have the screening ongoing, no? First and foremost, after the acknowledgement is the fact na hindi po ako ang mag-i-screen sa inyo. Ha? Oo, okay? Yun, meron nag-i-i. Kasi kanina, nung pagdating ko po rito, nung sabi ng isa, ay, ang laki ng kamay. Oo, sabi ng gano'n, masasaktan ako ngayon. Naku, ano ba? At nakapirma na kasi ako kay Mami. So baka kinakabahan ako. Wala bang tramon din dyan, o tramadol, o morphine, or whatever. No? Anyway, hindi po ako. No? Ang team ko are midwives, who can help you, who will do the screening. And just to give you an idea, they have done 1,000 mahigit na screening. So going back to my voice, we started this March 2. We went into Marikina. March 7, we were at Jose Rizal Elementary School in Pasay. March 8, we were at Tondo High School. March 9, we were at Marikina Polytechnic University. March 11, yesterday, I was with POGS, Philippine OBGYN Society ng Southern Tagalog. We held it at UP Los Baños. Today, 2 araw po ako sa inyo. No? Kayo lang ang kumuha sa akin ng 2 araw. Maraming salamat po. After which, diretso na kami sa maraming Veleta, balik sa Los Baños, Kawit. So that's what we do now. Again, from the words of our director ng GAD, sabi niya, this is an advocacy crusade of helping women. It's time to call to action on women's eliminating cervical cancer. Alam niyo ba, sige, can we get my first slide? Alam niyo ba, of all the many cancers po, that na maisip niyo, 2 lang po ang cancer na pwedeng i-eliminate. Kung meron na gusto mauna, narinig niyo naman po yung lecture ko. Ano yung una? The una is hepatocellular carcinoma. Sino dito ang nagpa-hepatitis na? Bakuna. Kung may mga anak kayo na babae or lalaki, ipahepa ninyo. That's very, very important. O yung mga, I'm sure today kasama na yan sa National Immunization Program.
yung hepatitis, no? Si doktor yan, sigurado ko, bukas na bukas tatawag yan ng Glaxo. Kukuha na yan ng maraming hepatitis vaccines. No? It prevents hepatocellular carcinoma. Because hepatocellular carcinoma is caused by hepatitis B, C viruses na nakukuha yan through blood transfusion, fluids and everything. No? Sexual contact and everything. So, our topic today will be, again, another, mas mahigit sa HPV, hepatocellular carcinoma, kasi hindi naman ganun karami yun, no? Mas maraming, it's like that po. Ako po yan, ha? Oo, dati po yan, dati. Long time ago, no? Huwag yun akong tanongin, oo. Magaling kasi haplut yung asawa ko. Hindi, joke lang. Okay. So anyway, it's like that po. So let's go now to cervical cancer. Pero, if you look at the slide, sinasabi dito, breast is the first and foremost. Number one cause of cancer in females. Ang question, Dok, bakit cervical tinatapos na? Bakit hindi breast? Kasi breast ang una, di ba? Di ba tama naman? Kung mag-a-advocate ka ng isang bagay na gusto mong i-eliminate sa mundo, bakit hindi yung number one? Bakit yung number two? Well, one thing is I'd like to tell you is that, one, sa breast po wala akong magagawa. Kung pinasahan ka ng nanay mo ng genetic, no, at natanggap mo, no, hindi mo naman pwedeng i-demanda yung nanay mo, di ba? You cannot do that, no? So, you will receive it. All you can do is to monitor. Kapa, ipin, ultrasound. Right? So, take care of your breast as well, no? Sinasabi ko, ang kagandahan lang ng breast, nakakapak mo siya every day. Kung everyday ka naliligo. Loko lang. Alam ko, everyday naman kayo naliligo. So, no? Now, cervical, hindi mo nakakapak ito. No? It's not usual na nakakapak mo. No? Kasi, bibihira lang yung taong nakakapak ng cervical. No? Baka doktor lang. Anyway, before we go into that, I think the director mentioned kanina, sabi nga, 12 po ang namamatay dito. So, next slide. Hello. Yan. So 4,088 po, no? Yan, question. 4,088 divided by 365 days. Ilan po ang namamatay sa cervical cancer araw-araw? Nakasulat na po kasi. Alam niyo, kwentuhan ko lang kayo. I'll just give you a background. Makwento lang kasi ako, pasensya na habang undergo ng screening. No? Dati nasa Buhay kami, first time kong makipag-lecture. Buhay, Ilocos. May mga teachers, may math teacher, may language teacher, may English teacher. Sabi ng mga math teacher, 300, 4,088 divided by 365. Sabi ng English teacher, Sir, kami! Ano po sagot? 11 po! Sabi ng teacher, ba't yung nalaman? Ang bilis yung nalaman. Sir, nakasulat naman eh. All you have to do is to read. Thank you. Actually, this is an old census. Our director is more appropriately correct. No? Her answer was 12. No? Today, 12 po ang namamatay ng kababaihan na hindi naman dapat mamatay araw-araw. Think about that for a moment. Next time. Sabi nila, kung meron daw 2 babae sa harapan ko, ang isa doon will not reach 5 years. They will die. Ganun kalala. Ang breast is like 1:3. Kung 3 or 4, that's the breast. Ibig sabihin, compared mo ang breast, compared mo ang cervical, mas malala ang cervical. I will show you and I will tell you why mamaya. Okay? Next slide. Pero, sabi ng mga ibang tao, alam niyo ba na we can eliminate cervical cancer? Pero paano? Next slide. Okay, another slide.
Ay, sige, next slide. Ito, yung kanina, it's a video. It's a video coming from the World Health Organization na nagsasabing we can't eliminate cervical cancer kung we follow the 90-70-90. Ano ba yung 90-70-90? 90% daw ng mga anak natin, age 9 to 14, should be vaccinated. Sino may mga anak dito sa atin na nasa edad 9 to 14? Taas ang kamay. Yan. Ma'am, suggestion ko, bigay niyo yung pangalan niyo sa akin, bigay niyo yung listahan ninyo, bigay niyo yung email ninyo, at telephone number, at yung location ninyo, kasi yung pangalan ninyo isusumiti ko sa LGU para mabakunahan. But of course, you have to consent it muna. You have to consent na kailangan mabakunahan, which also I will explain. Kasi sabi ng mga iba dyan, bakit yung mga anak ko lang, paano ba naman ako, will I benefit from the bakuna? Diba magandang tanong yan? Mamaya sasagutin natin yan. Mahaba itong lecture na to, sana maintindihan nyo. So, 70% should be screened. Sino ang nakapagpa-screen na dito ng pap smear? So, marami na. Okay. And then, pag may nakita ang pap smear, dapat 90% doon magagawa. Pero, next slide. Bakit ang dami pa rin namamatay na cervical cancer sa Pilipinas? Yan ang unang-una natin kailangan maintindihan para masolusyonan. This is not about advocacy, this is also partly for you to understand na matulungan nyo kami, i-marites itong mga dahilan na ito. Next slide. Tingnan niyo po ang bakuna natin, no? Sabi ng World Health Organization, 90% daw, no? Ang bakuna natin, 23% lang po ng ating mga anak ang nababakunahan ng LGU. So, ang layo, no? Tingnan niyo sa baba, this one. Anong sabi ng World Health Organization? 70% daw ng babae should be screened. Cervical cancer screening. Ilan percent? 1% ng po ng ating kababaihan ang nagpapascreen. So kung yung 1% na yun, maiangat ko ng 10%, baka yung 12 na yun, bababa na yun into 10 or bababa na yun into 9 ang namamatay araw-araw. Masasagip na natin yung buhay. Alam niyo ba, kung makapagpasilip lang kayo mamaya, alam ko, hindi man ako si Madam Oring, but I can predict na you will develop cervical cancer 5 years from today. 10 years from today. That's what we do. Ang hindi alam ng babae, ito, I'll tell you a diretsong statement. These are cervix, no? I'll try to bring it here, no? So this is what the normal cervix looks like, no? Sino yung mga may anak na dito? Ay, magiglang mga kapunan. May nasip po. So, kung nakapag-anak na kayo, alam niyo ba, di ba yung doktor ninyo, may pinasok na kamay, kinakapa, di ba? Sinecheck kung nakita niyo yung butas. That's the lumalabas yung bata. Pag lumalabas yung bata, pagka malaki na, 1 cm, 2 cm, ano sabi ng mga doktor? Hoy, ineng. Mayo-kayo ka dyan, maglalag ka, malahin at ang paklaran. Malamang pagbalik mo, malaki na yan. Diba yung ginagawa? Now, kung malaki na, sabi niya, sinabiga ka na, siya lalabas yung baby. Ito po yung cervix natin. Ito yung normal itsura ng cervix. No? Now, this is what looks a cervical cancer looks like. Ang problema, nilipat ko between this normal at saka between this cervical cancer, ito, bago ito may symptoms. Yun normal, so wala namang problema yun. No? Meron pang pagitan, meron tayong tinatawag na pre-cancer lesions. Ito yun, no? May hinahanap kami sa cervix mo, yung parang puti. As-white.
Ito yung precursor. Precursor, dito nagsisimula. Yung cancer, from here to there. From here to there, in between to from here to there, it takes about 5 to 10 years. So if we can detect na meron kang ganito, diba? We can already, one, guide you. Ma'am, relax ka lang. Kasi ngayon, ito ay hindi cancer. Ito ay pre-cancer. Okay? So, pre-cancer, 101% buhay ka. Magagamot ka. Yung treatment mo, kung may PhilHealth ka, libre. Ayaw mo pa magpasilip? Yun ang question ko. Right? Yun ang sinasabi ko ngayon sa talk ko sa labas. Magpasilip ka na ngayon kasi makikita ko. Kasi ito, kung wala ako today dito, hindi kayo pupunta sa doktor ninyo because wala itong symptoms. Alam ko yung ginagawa ng mga babae because I have a wife as well. No? Inuuna, si Mister. I've heard from students. These are students from UPLB telling me, we have to serve our husbands, our partners. The words are, ito bata to these are words from the kids, no? Na may kids ninyo later on. We have to satisfy our partners. Kahit ayaw namin ginagawa namin to satisfy them. Ang babae, pag may asawa na, may anak na, inuuna, asawa, pangalawa, anak, pangatlo, pamilya, hinuhuli ninyo ang sarili ninyo, aminin nyo sa akin yan. Nasa konsensya niyo yan, alam ko, it's in your back of your mind. You know that I am hitting the right points, right? Hinuhuli ninyo yung mga sarili ninyo. It's about time that you have to empower yourselves to get tested. No? Ito yung sinasabi ko. No? We can, i-marites nyo is what I meant. No? Do not wait for symptoms to appear in my book. I am a radiation oncologist. Kapit-bahay niyo lang po ako, talagang center lang po dyan. No? But from my lab center, na kung saan, ang clinic ko is only ako and my patients. No? Yun lang ang bundo ko at the time. I went out of that system kasi lahat ng pasyente kong ganito are dying. Like I said, 50% die, 51% dying. One of every 2 women who have cervical cancer die in the next 5 years. And that is why, ito lang yung message ko sa inyo. I-marites ninyo. Magpa-check, magpabakuna, huwag antayin ang sintomas. Kasi pag inantayin niyo yung sintomas ninyo, your cervix is already like this. It's a long, and okay. Doc, may mga tanong dyan na philosopher, like for example, UP. You know how UP is, no? I mean, not the people, but there are patients who are messaging me. Are we doing screening lang? Kasi meron kami nakita positibo eh. Positibo in a sense na hindi cervical, positibo pre-cancer. Doc, anong gagawin ko? Wala naman akong pera. Estudyante lamang ako. See? 20, 23, 25 years old, positive. No? Yung isa medyo malala, CIM2. Medyo malala. Message siya sa akin. Are you just going to screen and then you bury us with, after the screening, wala na kaming gagawin? Hindi mo ba kami i-guide na may treat namin kayo? And this is what I do. Kasi nanggaling ako sa treatment, remember? Diba? Ginawa ko was, because may kausap pa kaming mga OB doon, no? I-kinonect na namin yung patient na yun. So on Friday, i-treat na namin siya for cryotherapy. What does it mean? It means we don't stop screaming. We tell you what to do and how we can save you spiritually. Ang point ko lang dito, I'm trying to emphasize that, is that
tanggalin nyo muna sa kaisipan ninyo na meron kayong ganito, it's the end of the road. My God, hindi. No, our God, hindi. Oo. No? Hindi yun, no? Meron kasunod. Maraming survivor. But, hindi naman mapaabutin sa ganito. Actually, nag-off topic na ako. No? This is 350,000 pesos. Ang sabihin nyo sa mga imarites ninyo sa mga iba, kung ayaw nila magpasilip, pues, my challenge to them is for them to save 10,000 a month to save for future possible treatment. Magkaganito sila. Now, marami pa rin in denial sa inyo. Sabihin niya, hindi ako magkakaganyan kasi ang mister ko mabait. No? Ang mister ko, katulad ni Dr. Simon Rodriguez, mabait. Well, pues, exempted siya. Yung mga kasamahan ko ng hindi kami mabait. sorry. But I will go into that. Babalikan ko yun. Okay, next slide. So, like I said, 1% lang po ang nagpapa-cervical cancer screening sa kababaihan. Next slide. Next slide. Can we really eliminate cervical cancer? Alam niyo ba, Australia is on track to eliminate cervical cancer. Kung kaya ng Australia, kaya natin, tama ba? Kaya ba natin? Yan, yung gusto ko. Pwedeng pakilista lahat to, ha? Okay, next slide. Hingan lahat ng mga sponsorship ka. Delaw ka lang. Okay, next slide. So, first and foremost, saan po ba ang cervix? Para alam ninyo. So, ito yan. Kinakapa, di ba? Chine-check, nakita ko yung picture, no? Bahay bata, no? So, ito yung harapan. Actual yan. So, that's a 3D model. Next slide. Ano ang dahilan? Next slide. HPV. Sino may alam ng HPV? Yes ma'am, may sinasabi po kayo. Human? Sino may alam ng HIV? HIV. Alam mo yung HIV? Ba't kayo nakatingin sa ulo ko? Ang sasama. Sir, ayaw ko na. Alis na ako dito. Sama-sama nyo na eh. HIV, nakatingin sila sa ulo mo? Ano ba? Hair is vanishing? Hindi. Okay. HIV is also a sexually transmitted virus na nakamamatay dati. Today, if you get a pill, it will save you from death, right? Alam niyo ba yung mga tao may HIV, alam mo saan sila namamatay? Cervical cancer. Yung mga babae yun, kasi lalaki wala naman cervix yun. Diba? Namamatay yung mga HIV sa cervical cancer. Bakit? Kasi HPV is also like that. HPV is human papilloma virus. Ito ang cause ng cervical cancer. Ito, hindi nyo alam masyado kasi hindi tulad ng HIV kasi HPV, walang sintomas. Walang sign. Walang symptoms. Bigla ka na lang magkaka-cervical cancer, hindi mo alam. May sign pero mamaya pag-usapan natin. Generally, wala siyang sign. Wala siyang symptoms. Next slide. Sige. Okay. There are other causes kasi 99% lang naman yun. So may mga ibang causes. No? These are not causes, these are risk factors. No? Ibig sabihin, ito yung mga pangpanawag kong sa mga bata. Anak ninyo, this is how you need to tell your children. Kung nakipag-sex ka earlier than 18 years of age, muwang pa yung iyong cervix. Pag napunta ang HPV dyan, you are at higher risk to develop cervical cancer. So anong kailangan gawin? Dapat huwag mo nang makipag-sex ng 18, no? Antayin ng 18, pataas. Hindi ko sinasabing pantakot to, pero it's one way of telling your children about HPV, about cervical cancer, and not having sex at a very, very young age.
Remember, UPLB, we saw 20-year-old. CIN2 na. Medyo advanced. Pre-cancer pa rin yun. But still, bibihira yun. Okay? Many sexual partner. Alam ko, wala namang ganang control eh. Kasi pag lumabas si Mister, what ngayon, lumabas ako ngayon sa bahay, hindi naman alam ni Mrs. kung ano gagawin ko after ko dito. Mali mo, pumunta ako sa whatever. Ang akin lang, talk about it. Talk about your partners. But we live in a world of reality. We just have to be, alam mo, cautious. Sinasabi ko lang to kasi this is ina-highlight ko na merong protection. How to protect yourself. Mga ibang partner na maraming partner. Yung partner mo, may partner ka na. No? Hindi mo alam. Weakened immune system. Yung mga mahihina ang resistensya, immune system. No? So, sino dito yung naninigarilyo? Please, tanggalin nyo na yung sigarilyo ninyo. Sino dito yung nag-undergo ng hinahabol na ng mga babayarin? Huwag mo munang isipin yun. Ilagay nyo na lang muna sa Panginoon. Hindi ako nag-preach. I am not, because my name is Jesus, I am definitely a Christian. I am a Christian, but I'm not a pastor or whatsoever. But I tell you, I'm supposed to be dead. April 10 of 2020, because of critical COVID. So this is the outcome. This is my second or my third probably. So this is what I want to do. And this is what I want to be remembered by. Doing something for a cause, a common cause to help out people. Of course, chlamydia infection, sometimes in your life, nagkaroon kayo ng infection, ipinasa sa inyo. No? Na partner nyo, or whatever na. Think about it, kasi later on, it can cause cervical cancer in many generations, in decades to come. Maagang nagbuntis, kaya nga, tama yung mga pangaral sa ating mga sinaunang nanay natin. Hanggang maaari, manganak tayo late na. Huwag yung early. Kasi pag may early, maraming lumalabas na sakit eh. That's true pala. Hindi lang na-explain dati because dati wala namang HPV. Next slide. So, okay, can we eliminate cervical cancer? Yes, kung makontrol natin ang HPV. Next slide. Next slide. We can control cervical cancer. Now, let's focus on HPV. Next slide. 85% po, lahat tayo meron yan. I don't want to say lahat, but 85% of men and women has that. Unfortunately, there's no way to test. Kaya kami mga lalaki, kampante kami. Wala kami ebidensya tax. Ma'am, wala pa kayong ebidensya na meron ako yan. Yun ang totoo. Only girls, we have a test. Sa lalaki, wala. Only, mamaya, makitaan ka ng genital warts. That's the sign na meron kang HPV. No? So it's a human papillomavirus. It's the most common sexually transmitted infection. Most common, ngayon niya lang nalaman kasi walang symptoms. No? Next slide. Tanggalin mo yung H, alam niyo na yung human. Eh. Tanggalin niyo yung V, alam niyo na yung virus. Diba? Ano yung P? Ang P is papilloma. Sa Tagalog, papilloma is kulug. Kulugo. Okay? Pero hindi lahat ng kulugo nakaka-cervical cancer. So there are about 200 types of kulugo, no? Majority are the cutaneous types. Cutaneous, ito yung nasa balat, no? Yung nasa mukha, nasa kamay, nasa katawan, nasa thighs, no? Nasa paa. These are common warts. Common, ibig sabihin, walang kwenta yun. Hindi ka mamamatay dyan. Walang kahit ano dyan. Ang nakakatakot itong mucosal warts. Mucosal are, itong mucosa mucosa, yung kulay red. No? So, yung oral cavity is mucosa, yung loob ng puwet mo is mucosa, yung loob ng puwerta mo is mucosa. That's mucosal warts. Kapag nagkaroon ka ng genital warts, kapag nagkaroon ka ng
kulugo sa ari. Okay? Kulugo sa loob ng bibig. Kulugo sa area ng puwet. That is HPV infection. Huli mo. Pag si Mister merong ganung klaseng kulugo sa ari, huli mo agad sa sexually transmitted disease. Hindi niya nakuha yan somewhere. No? Hindi yan kulugo na basta pumunta lang doon. Hindi yan, ang question sa akin yesterday was, Dok, pwede ba yun? Meron akong kulugo sa genitalia ko, tapos pinahid ko sa mukha ko, yung kulugo doon pumunta sa mukha ko. Hindi! Iba yung klase yung nasa mukha, ibang klase yung nandun. Unless na lang yung mukha mo at saka yung mo, magkamukha. Ay, okay lang yun. Joke lang yun. Okay. So, ito, low risk. Ibig sabihin ng low risk, magkaka-cervical cancer ka or magkakaibang klase ng cancer ka, pero mababa yung malignant potential. Ang nakakatakot ito, high risk. Yan, walang sintomas. Walang sign. Bigla ka na lang magkaka-cervical cancer kasi hindi ka nagpapa-check up. Yun ang sinasabi ko. Next line. Now, next line. Kasi, so, saan mo makikita ito? So, sa puwerta, yan ang itsura. Okay? Next line. Sa lalaki, mostly yan ang itsura. Pero, kayo ba kumain na? Kayo ba mahigit 18 years old na, no? Oo, kasi hindi ako makapagpapatuloy eh. Kasi actual na picture to eh. Oo, ng mga taong may kulugo talaga. Meron ba tayong Brazil dyan? Kasi baka may magsuka eh. Oo, sige, anyway. Mukha namang okay lahat. Sige, next line. So, saan ba makikita ito? Sa pisngi ng puwerta, sa labas. Sa puwerta mismo, tsaka sa cervix. Sa anus, sa puwet. Sa penis, sa shaft sa titik ng lalaki, sa puwet ng lalaki, at saka sa oral cavity. Next line. So this is what it looks like sa puwet. Tahimik ka. This is what it looks like sa scrotum ng lalaki. Huwag ko kayo makalala. Meron mo tayong magde-demo dito mamaya. Ay, hindi. Sorry po, sorry. Okay. Meron ito. Kaya po nandito sila. Di po, pilo lang po yun. Ito po sa shaft, sa hawakan. Okay, ng lalaki. Sa babae po, sa puwerta. So, alam ko na ang gagawin niyo mamayang gabi. Okay? Uuwi kayo ng maaga. Alam niyo yung kwarto, papatayin niyo ng ilaw. Tapos, ibunin niyo yung cellphone niyo. Iwan niyo yung flashlight. Magte-text kayo. Alam niyo na what comes next. Okay. Next line. So, pwedeng flat, no? Hindi lahat cauliflower-like. Okay? Pwedeng cauliflower-like nakaangat. Right? Next line. Sa lalaki, minsan iba ang kulay, darker. Oo, minsan darker, no? Minsan, pagkano, Amerikano, medyo skin tone. Okay? Yan. Next line. Ito mga HIV cases. Okay? Yung mga immunocompromised, yun. Sige ba? Nanditiri na sila. Okay. Makinig. Sa prison, if you really would like to help, save funds for people who are in the prison. Prisons, mga kulungan. Alam mo, ang mga babae, pag nakulong yan, I'm talking about men. Mga men, mga siga-siga talaga eh. Diba? Yung mga babae, pag nakulong yan, namimiss yung anak, namimiss yung bahay, namimiss yung luluto sila, nasa prison sila. There is such a thing as prisoner depression. Yung mga walang sakit, lumalabas yung sakit. So that's, yung HPV, lumalabas yan. When the immune system goes down, the warts goes out. The cervical cancer. Alam niyo ba sa prison, mas maraming namamatay na cervical cancer more than breast? Bakit? It's mainly because pag immunocompromised ka, lumalabas sa cervical cancer. Next slide. So,
So, sorry, balik tayo. Balik lang po, sir. Sa lalaki, cancer sa tite, cancer sa oral and throat. Sino may kakilala kay Michael Douglas? Kakilala si Michael Douglas? Ay, mga bata pa yung mga kakilala. Sorry, ako lang po pala ba nakanda dito? O hindi nakaka-care ka, nakakaalam. Michael Douglas had oral cavity, oral throat cancer. You can search it up sa internet. Anal cancer also is increasing, no? Hindi ko sinasabi pero tumataas na po sa mga lalaki. No? Paano napunta sa anal cancer? Hindi ko alam. Google nyo na lang. Oo, alam nyo na yan. Sa babae, cervical, vaginal, vulvar, oral throat, at saka anal cancer as well. No? Next slide. Next slide. Sige, next. Next. Okay. Bakit ba, pag sinasabi mo HPV, bakit ba parating cervical cancer lamang ang napag-uusapan? Bakit hindi ko alam, Dok, na may cancer sa titik pala, may cancer sa throat, may cancer sa puwet? It's because lahat ng cervical cancer, ang dahilan isa, HPV. Sa puwerta, sa vulva, 40% lang ang cause HPV. Genital warts, pag nakakita ka ng kulugo sa aray, sigurado yun HPV yun halos. No? Sa bibig, 25 to 35% lang. Sa cancer sa titi, 40 to 50% lang. At sa anal, around 80% lang to 90%. So how is it transmitted? Next slide. Skin to skin contact. So it's just not sex. It's direct contact. So kung magkukondom ka, baliwala yun. Kasi there's still a direct contact. So it can be passed on through oral sex, vaginal sex, anal sex, and digital sex. Yan. Sino magaling dito? What is digital sex? Nanood ba ako ng porn? Makaka-HPV na ba ako? Ang lakas naman ng HPV na yan. Sa doktor, kami mga doktor, ang digits ito. 10 mga daliri, digits. Digits, okay? This is what we call digital sex. Pwede bang pag-sex yung kamay? Hindi ko alam. Wala akong alam eh. Pag-aralan na lang ninyo sa Google, no? Pwede, no? So kung naipasa ko yung kamay na to, pumunta sa isang lugar na mayroong HPV, siyempre sa genitalia, siyempre, pumasok din, maswerte itong kamay na to, naipasok din sa isang naipasa yung kamay, no? Maaaring magkaroon. Nowadays, we now have, let's be honest about it, if you go shops like in Pasig, there are now available sex toys. Diba? Pag hindi malinis na maayos yun, pinasa mo from one girl to another, or a male person uses it to a girl, hindi kayo, yung mga bata, generation ngayon, it can pass the virus. So next slide. So, hindi lang si lalaki, si partner ang dahilan, maaring lalaki sa lalaki na transmission, maaring babae sa babae na transmission. Okay? Next slide. So, STI is HPV is the most common STI, reminder lang. Next slide. Next slide. Symptoms. Next slide. And, okay, ito na tayo. Kanina sinabi ko, huwag nyo nang antayin yung symptoms. No? Bakit? Kanina sinabi ko rin na si Dr. Simon Rodriguez is mabait. Totoo naman yun. No? At aking mga karagalan dito ay mabait. Ako lang pala ang hindi mabait dito. No? Okay, here's my thing. Ang mga kababaihan gets the infection at the age by the time we first had sexual contact. Siguro malamang, I am assuming na ipag-sexual contact kayo. Some of them are 25, some of them are 20. Some of you, hindi ko na sasabihin kung sino, kung nyo itaas ang paan ninyo or kamay ninyo. I'm sure some of them are 18 or some of them are even below. Our children are 8 or even below. Right? Here's what you do not know. Here's what I want you to think about. Nung una ba kayong nakipagtalik sa inyong
partners. Gumamit ba kayo ng Google? Wala pang Google noon. Okay, that's very correct. Kung wala pang Google noon, ang tanong ko, saan kayo nagtanong paano nyo gawin yung activity? Let's don't answer, don't make a comment, just put it into your mind. Tama ba itong sinasabi ng hayop na doktor na to na nasa harapan ko? Yeah, come on, let's be honest. Diba? Tama ba na si partner meron siyang the moves? Woo! Diba? Tama ba na ba't parang alam niya paano gagawin, paano gumawa? O baka sadya, ang question ko, sadya ba talagang alam ng lalaki na pag pinanganak ka lang, alam niya ng the moves? O baka naman nakapag-aral siya? Diba? Kasi ako, excuse me mukha lang akong hindi doktor. Pero, nakapag-aral po ako sa Harvard. Pinag-aralan ko po sa Stanford po. Sa Yale, sa New York, kung pinag-aralan ko yan. May certificates po ako dyan. Cubao. Alibambang. What I meant was, most of the guys, again, most except si Dr. Simon Rodriguez, napakabait na tao. No, ito mga dalawang doktor, yung mga dalawang partner ko din, napakabait din po niyan, no? Ako lang po masama sa kwarto na to. But ako, makasalanan na, tao lang naman po, pasensya na, no? Siyempre, nag-aral ako, the moves. And I thought that was the way how to pass it on. But I did not know that I was already passing the virus to each girlfriend I had. Ayaw kong, kasi nasa ka-video ako ayaw kong aminin ng marami. So, girlfriend. Okay, so yan. Silently. Because I didn't know. Wala si attorney, no? Baka sabihin niya, gusto ko alam, pwede ba akong i-demanda? Am I responsible kung magka-cervical cancer? Am I responsible, attorney, if I had, pwede ba tayong tumong-motion ng gano'n? Na, each male person na nagpasa ng HPV sa kanyang partner should be morally responsible for the cervical cancer. Kapag paano ko hindi ko po alam. I don't want to go into that motion at this point in time. But there must be a responsibility. So where is that responsibility coming from? Where is that response? How do we correct? How do we rectify that responsibility? Yung responsibility na yan is within your hands. Ano sinasabi mo within your hands? Pabakunahan po natin ang inyong mga anak. Okay? That's the kind of responsibility. Mapalalaki ang inyong anak, mapababae ang inyong anak. Get the vaccine, get them protected. Ang pang-limang session ko pa lang, may pang-15 ganito. Get them protected. Get them vaccinated. Alam ko, natatakot kayo about Dengvaxia, about whatsoever. Yes, that's very, very true. But Dengvaxia is very, very different from HPV. HPV, we can go into another session. I can tell you how safe it is. But bottom line is, there is no such thing as 100% safe. There will always be some form of side effects to some individuals. 1 in a million. Next slide. So, wag mo na. So, this is where I am. So, alam niyo ba, nakuha ng partner ninyo, no? Like I said, inaamin ko sa inyo, na halos some na lang. Ngayon na marami, nahiya mga lalaki dito eh. So some na lang, some of the men, they do sexual experimentation, no? They get the harbor the virus, they pass it on to their girlfriends. The girlfriends doesn't know anything, wala siyang alam, it's all for love, it's all for, walang symptoms ang lalaki, kaya hindi niya rin alam. But then again, alam niyo ba, from here, from an infected cervix,
pwede iyong maging cervical cancer 10 to 30 years after. So kung ang iniisip ninyo, magka-virus kayo ngayon, in 1 month, in 1 year, magkaka-cervical cancer kayo? No. 30 years bago maging cervical cancer. Ang question ko ngayon, from there to there, it goes into stages. Una, pag nagpasilip ka, merong asintomain, alam ko na, baka potential na magkaroon ka, so we can treat you. 2, lumalalim na yung kumakapal na. So this is late dysplasia. Hindi pa ito cervical cancer. Hindi pa ito cervical cancer, pero ganun lang talaga ako just to keep you going. Hindi pa ito cervical cancer, pero ito ay papunta pa lang sa cervical cancer. This one is cervical cancer, pero early. Kaya early, lumalim na siya. Pumasok na sa loob ng cervix. Ito, buong cervix na. Ito, alam mo, ano yung first symptom para malaman? Ang kadalasan na dami ng pasyente na pumupunta sa akin sa lung center is bleeding after sexual contact. Bakit? Kasi ito, fungating eh. Alam mo yung fungating? Lumalabas na, gumagalaw na. So pag tinamaan ng kidlat, no? Duduguin. And we have people, we have women, I have patients, na nung tinamaan ng kidlat, sisiman kasi si Mr. Pero I have nothing against them. Siman si Mr. Matagal na silang nakita. Akala niya, sobrang mahal lang siya na miss ni Mr. si Mrs. Kaya dinugo na ang description niya, according to my knowledge, to my understanding, and my recall, was halos kalahati ng banyo was red. That's the kind of, and she was stage 3 na. She had to go that day to the hospital to get blood transfusion para lang alam nila. No? Hindi ko ba yung tinatakot, but it's a true story. Unfortunately, hindi ko na maipakita yung babae na nagsabi sa akin nung today. Kasi hindi na natin siya kasama dito sa mundong ito. Next slide. So ang akin, don't wait for symptoms to appear. Ay, babalik lang tayo ulit. Sorry, lecture ako next time. So, HPV infection starts at 18 years of age, no? Yung pre-cancer starts mga after 10 years. Ang cancer starts from here to here, that's about 10 years. Hanggang sa tumataas yan hanggang dito, that's about, from here to here, that's about 30 years. 30 years. No? So yun yung sinasabi namin. No? Hindi ka safe. So, sino ang pinapascreening namin? Anybody who has sexual contact from 5 years after the first sex down to age 60, 65. Eh bakit 55 lang yung cut-off natin today? Kasi yung klase ng cervical screening na ginagawa ko, discuss ko, ideally hanggang pang 55 lang. Mamaya explain ko yan. Next slide. Next slide. So, ito yung mga symptoms. Huwag natin intindihin yung symptoms. Ang akin lang, magpatingin na lang kayo sa doktor. Agad, or magpa-screen. Next slide. So, look at this. Ito yung mga pumupunta ng Philippine General Hospital. Ang question is this. Anong stage yung mga unang pupunta sa PGH, anong stage unang nakikita? Tingnan nyo. 52% of all women getting their first consult at the Philippine General Hospital are already under stage 3. Anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin, ang kababaihan hindi nagpapatingin. Ang ibig sabihin, ang kababaihan, pag merong abnormal vaginal bleeding, hindi nagpapatingin. Inaantay pa talaga na lumala yung sintomas.
iniisip ng mga ibang kababaihan is, ay baka nagluluko lang yung aking mens. Ay kasi pa-menopause na ako. Diba? So I think getting tested is the best. No? 25 to 55. No? Next slide. So how do you prevent it? Next slide. Condom, it cannot be done. It's a skin-to-skin contact. Pwede, minimal lang. No? Pero, hindi masyado. Next slide. Prevention is vaccination. So like I said, si ma'am, please give me your contact kasi I might have a way how to get your daughters vaccinated and libre sa LGU. No? But you have to bring it there. Like on Friday, sa Los Baños, Laguna, kausap ko yung RHU doctor doon, Dr. Alvin Isidoro, medical health officer. Meron siyang, magbibigay siya ng mga bakuna. So yun. Next slide. Kayo, eto, ang question. Sino ang ano dito? Huwag na, pangit eh. Sabi ko hanggang, kayo ba, kailangan niyo ba ng bakuna? The answer is yes. Okay? Hindi ko maipangako na mataas. Hindi ko maipangako na maganda yung resulta or maganda yung 100% protection. But what I can assure you is that it will have benefit sa inyo. The vaccine. So we have 3 types of vaccine. We have Gardasil 2, we have Gardasil 4, we have Gardasil 9. Gardasil 9 is the best. It's the best vaccine. It offers 90% protection. 90% kung, number 1, kung binigay yung bakuna ng bata ka. Example, ano na ha? Example lang ko. Kunwari si ma'am is 14 years of age, kunwari si ma'am is 30 years of age. Pag binigyan ko siya ng bakuna, mataas yung immune system niya agad dahil bata siya. Si ma'am, binigyan mo ng bakuna dahil 30 years na, hindi ganun kataas. Pero it's still protective. Parang ganun. Next slide. Next slide. So next. Sa bata, edad sa mga anak ninyo, no, age 9 to 14, dalawa po yung doses. Sa age 15 pataas, 3 po yung doses. Ayan. Ang picture mo rin. Sure. So next slide. Okay. Ang cost sa market is about 9,000. Ang cost is about 4,000, 5,200. Pero kung kayo mag-alala, we can get this lower. Kung marami kayo na magpapabakuna, we can get this as low as 6,000. We can get this as low as 2,000. Next slide. Next slide. Next slide. Now, ito lang. Some of you, pag galing kayo doon, meron akong sasabihin sa inyo na, ma'am, maaaring meron ba yung pre-cancer lesions? Marami sa inyo, baka meron iilan sa inyo na magsasabi ako na meron kayo. Ito, sinasabi ko na ngayon. Ito, between this one and to this one, matagal pa po yan. Ito, 100% buhay. Kung, 1, i-monitor lang kita. 2, kung magpapabakuna ka. 3, kung sa pinaulit ko, meron ka pang ganito, iti-treat kita ng may PhilHealth ka na libre, kasi may PhilHealth ka, magpa-treat ka lang, buhay ka. Ito, 350,000 pesos. And hindi ka pa sigurado if you are alive in the next 5 years. Okay? So this is my point, no? So this is a study that says yung mga pasyente na positibo na sa HPV, binakunahan, hindi nag-progress into cervical cancer. Okay? So,
huwag kayong ma-stress. Kung kung kayo makausap, bigla kayong pumunta ng Baclaran, magdasal, yes, magdasal kayo, definitely. But, between this one to this one, it takes 5 to 10 years. So, the point is, we need to fight for our family. Kids, our kids. Kasi ako, ang dami kong naging pasyente dyan sa Lung Center. 46 namatay, 36 namatay. Yung pamilya kawawa. Because the father cannot do what you women, the super moms do. The super women do in the family. And we thank you for that. Next slide. Next slide. So yun. So I just want to let you know, saan mo daw kinukuha yung 350,000 pesos mo? Ayan no? Magpabiopsy ka sa government, 18,000. Sa private, 57,200. Government, this is not my slide. This is a slide of MSD. No? Hindi ko kayo tinatakot, but it is what it is. No? Kung o-operahan kayo, that's the cost. Kung pupunta kayo sa akin, radiation treatment, on top of that, nasa 300, plus 57, nasa about 370. Wala pa dyan yung pagkain, wala pa dyan yung araw-araw na trip mo from visit from your house to the radiation facility. Si ma'am, there's a girl kanina dito, she had a cancer, she underwent radiation. Yun. She has to go from one place to another every single day. No? Yun, no? Yun, naman, no? So, hindi ko na siya i-volunteer, no? Baka kasi nasa procedure pa yata. So, next slide. So, prevention is screening. Next slide. So, okay, yan. Kanina, pinagtatanong, ano yung gagawin sa atin? Pap smear po ba? O ano? Ay, hindi. Baka ano? Ay, baka ganito. Ay, baka gano'n. Yan. Sasabihin ko na po, kung sino man ang nagtanong na yun, pues, eto, sagot ko sa iyo. Number 1, there are 3 approaches to screening. No? Ang pinakamaganda na cervical cancer screening is yung HPV DNA test. Sino ang nagpa-COVID test na dito? COVID? Yan, nagpa-COVID na kayo. Okay. Paano ang COVID test? Kumuha na, mahabang stick, no? Sinundot sa ilong, nilagay sa tube, pinadala sa molecular laboratory. Magkano binayad nyo? Wala. Nakulikop kasi. Okay, hope yan. Kay Dr. Simon, palakpakan. Dami talaga may idol sa iyo, Pas. Saludo ako. Anyway, ang point ko is, sa HPV DNA, ang bayad is 5,800 pesos. Okay? Kung positive ka sa HPV DNA, i-colposcopy ka pa nila. Sisilipin doon sa cervix mo, saan kung may lesion ka. Kung may lesion ka, ito yun. Sisilipin kung meron kang lesion. Kung meron kang lesion, i-treat ka na. Kung wala kang lesion, after 6 months or after 1 year, magbabayad ka na naman ng 5,800. Woohoo! Yaman mo talaga. No? Yung 5,800 na yun, excuse me, that's just for the test. Wala pa yung doktor. Okay? Pap smear, alam ko nakapagpa-pap smear na kayo. No? Binigay nyo ngayon, after 1 year nyo makukuha yung resulta. Loko lang, joke lang po. No. Makinig. Okay. I'll tell you a story about pap smear, but just give me a few minutes more. No? Ang pinaka-ideal na specimen for pap smear is pagkatapos mong mag-mens, 1-2 days, that's the time na pumunta ka sa doktor. To get, di ba? Bakit? Kasi, after nung time na 2 days, 3 days, yung uterus mo, maglalabag, dumudura na ng white mens. Di ba? Di ba kaya kayo nag-napkin, di ba? Kasi, naglalabas ng white mens. Pag pinapskin mo yung white mens, ilagay mo sa slide, ano mababasa ng doktor? White mens. Mas makikita mo yung normal. Kaya ang pap smear is not sensitive.
By the time na positive ka sa pap smear, sigurado may bukol ka na. Yun. Yun ang idea nun. Okay? Now, another thing is VIA. Ano yung VIA? Visual inspection with acetic acid. Hindi ginagawa ito dito, ginagawa ito sa probinsya. No? Lagay sila ng speculum, lalagay sila ng acetic acid. Pakisabi nga ulit, acetic acid. Galing! Pakisabi sa Tagalog, suka. Ay, walang effect. So yun, acetic acid, suka. Lalagay sila ng suka doon. Anong ginagawa ng suka doon? Ano ba to? Adobo? Hindi. Tinatanggal yung mucus. Di ba sabi ko kanina, may white bits? You put it there for 1 minute, tinatanggal yung mucus. Tapos, sinisilip ng babae. Minsan, ng midwife, minsan, ng doktor, minsan, ng nurse. Tapos, iisipin niya, positive ba to or negative? Okay? That's what they do. Now, ang ginagawa namin is basically similar to that. Okay? What we do is, we use a colposcope. Parang ang ginagawa namin is, parang colposcopy na. What is colposcopy? Kung ikaw ay nag-positibo sa HPV DNA, ikaw ay nag-positive sa pap smear, ikaw ay nag-positive sa VIA, ito na yung lalagay din kami ng suka, pero hindi mata ang magbabasa. Meron kaming gamit, sinusub niya yung cervix mo. So dito, ngayon, ang gagawin nyo, pipicturan yung, pipicturan yung cervix. Wala ko sinabi puwerta. Okay? Cervix lang. Okay? Yung resulta niyan, ipapadala, yung images na yan, pupunta yan sa South Korea. Totoo. I-analyze yun, hindi tao, o AI. Sino may alam ng artificial intelligence? AI po ang gamit namin. Kami pa lang po ang kauna-unahan ng AI sa cervical cancer. So kayo yan, that's for you. Okay? That's for you. Mabuti pa yung cervix niyo ng picture ninyo, pumunta na South Korea. Kayo, dito na sa Pilipinas, But that's true, but that's really true. Okay? Pupunta yan sa South Korea, pagbalik mo, bumababa ka pa lang sa table, nagdadamit ka pa lang. Nagsusuot ka pa lang ng undies mo, may resulta na. Okay? Hindi na yung pap smear, babalikan mo pa after 1 week, after 2 weeks. Sa probinsya may 1 month pa eh. Yes. No? What am I trying to do? We're creating an environment to tell government, to tell Department of Health, to tell LGU, this is the way to go. Diba? This is the way to go. Pag gutom ka, ma'am, ano ginagawa mo? Pag gutom ka, wala kang ayaw na magluto. Ano ginagawa mo, ma'am? Order sa Grab. Kailan darating ang order mo? Immediately. Same as this. This is technology in the hands of people that we should be doing. Trying to save lives. Diba? Yun. Now, I'll give you an example. Sige. So after mo pumunta ang AI lang ba? Hindi. Babasahin ng doktor katulad ko. So ikaw confirm ko yun. So meron tayong isang lokasyon, somewhere here, somewhere there, no? Na kung saan, babasahin ko, makita ko, ma'am, ito yung cervix mo. Dito lumalabas yung bata. Ito yung itsura ng cervix mo. Ma'am, maputi, maitim ka, pero ang cervix mo ang puti. Bakit? Kasi nag-glutathione ka. Loko lang. Loko lang yun. So, yun, no? And then, immediately, I will send it to you. Saan ko ipapadala sa inyo? Ipiprint ba? Hindi. I-email ko sa inyo. Kung hindi ko ma-deliver today, ma-deliver ko yan tonight. Okay?
Para naman hindi ako ma-toxic, baka naman pwedeng by groups of 5, kung okay lang. Dog, 5 na kami. O sige, sama na. Basa, sen. Okay lang na. Kasi nakakabagot yun. No? Next line. Ay, yun. So, ang gobyerno na to. Next line. Napi-play pa to? Wala, no? Wala yata. Okay na, it's okay. Next slide. So may tanong ba? So far may tanong. Questions muna. Any questions? Yes, ma'am. Attorney. Pagka nakapag-vaccine ka na before, do you still need to have yourself vaccinated after several years? Or let's see. So once na. Yun ang kagandahan sa bakuna na to, it's a lifetime immunity. No? Hindi naman lifetime, but at least wala nang revaccination so far. No? Nagsimula ang bakuna na to 1986 down to today. So far, maganda yung immunity. 2006 pala. So far, maganda yung immunity. Wala pang need for booster. Wala. Okay. Ang importante sa akin is yung mga anak ninyo. If you have a 9-year-old pataas, get them vaccinated. Yung mga high school ninyo, yung mga college nyo. Yes, ma'am. From the Department of Internal and Local Government. Ano lang. Nireview ko yung record ko nila. Nakita ko po, previously, 2011, naka 3 doses sila. June, November, and 2010 ng November. Tapos 2011, yung vaccine lang. Yun po yung nakita ko sa record ko kasi wala ko. So, pwede ba po? Okay, so hindi na po nila kailangan. Alright. Unless, meron akong makita na nag-positive ngayon. I mean, it's until meron ako makita may mga nag-positive. No? Actually, that's a good sign. Okay, ganito. Makinig. This is interesting. And like those are wonderful questions. No? This is all, alam mo, amin nyo man o hindi, di ba magandang forum ito? Di ba, konti lang kayo, but you learn a lot. Pag uwi ninyo, pwede nyo i-marites yan. Ang point dito is, makikita natin yung mga nagpapakuna kung protected ba kayo talaga. Kasi nakikita ninyo eh. That's one. 2011, vaccine po kami. Pero recently, yung isang employee namin dito, who had cervical vaccine siya, nagkaroon siya ng cervical cancer, stage 3 siya agad nung na-diagnose, namatay na siya recently. So, hindi pa rin safe pala yung 2011. That is where I am going to. No? That is where I am going to. No? That's my point. No? In saying na hindi assurance na makapagpabakuna ka, sigurado protected ka for cervical cancer. Okay, let's break it down. Chop-chopin natin. You have all the time. Wala na pa kayong gagawin. Nag-aantay lang kayo dito. Why don't you just listen to me? One. First question ko, kailan ba kayo nabakunahan? Nabakunahan na ba kayo nung nakipag-sexual contact na ba kayo? O nabakunahan kayo prior sexual contact? Okay, that's important. Bakit? Kasi kung nabakunahan ka after sexual contact, din malamang yung HPV nasa loob mo na. Nagtago lang doon, nag-dormant lang siya. Okay? That is the reason why it's very, very important. I keep on re-emphasizing. Get your kids vaccinated. Diba? Yung wala pa silang sexual contact. Okay, example. Nani, alam niyo, I am a boy, but in my heart, I am a girl. So, I am a girl, di ba? Ano hinahanap ko? Lalaki. I can have sex.
I still have a hole in my butt, in my anus. I can still do anal sex. But wala namang mapupunti sa akin, so I can get anal sex any time of the day I want, right? And if I want to, right? Wala pinakatakot. Hindi naman kapanahon namin na, pilot kayo ng pucha, nakapuya na ako, parang, diba ganun eh? Ang point ko is, get them vaccinated. Otherwise, they will have anal cancer later on. Tumataas na po ang anal cancer sa Pilipinas. So let's also consider that. May mga babae, nagpalipat ng babae na naging lalaki. Ba? Pero may cervix pa rin. Patigin yung cervix, ito na cervical cancer. Lalaking tao nagka-cervical cancer. Transgender pa na. Diba? May cervix pa rin. So alam mo, all these cases, nakikita ko lang yan sa labas. And that's why I tell you kung naaalala ko. Now, going to that relationship is that different, balik po tayo sa sa different, sorry po. Balik tayo dun sa mga different cancer, vaccine po. Vaccine. Sige, balik po tayo dito po. Ito ba? Sige. Okay, thank you. Salamat po. So first question is yun, kung kailan ka ba napapala? Number 2, nabakunahan ka ba sa anong edad? Kung nabakunahan ka ng 9 to 14, maganda yung immunity mo. You can get the promise na 70% protection. You can get the promise na 90% protection. So ito yung bakuna. Itong dalawa offers 70% protection kung yun eh. May quantifying, quantifying factor. Kung, 1, nabakunahan ka ng wala ka pang sex. Kung ikaw ay nabakunahan between 9 to 14. Kung hindi ka nabakunahan ng 9 to 14, or after that, at nakipag-sex ka na, then yung promise na 70% goes down. You can no longer attain that. That's why you can still have cervical cancer. And that is why you still need to go cervical cancer screening. At 70%, kailangan mo pa rin magpa-screen. Ito, it's the best that we can offer. It only offers 90%. May 10% pa na posible. 10%, 90% kung wala kang sex, kung nabigay yung gamot ng 9 to 14. Sa ngayon, sa Pilipinas, we are only giving this sa ating mga anak na libre. Ito ang libre sa anak. Kung gusto nyo ganito, magsabi lang kayo, ayusin natin with the medical representative para ibigay nila kay Dr. Simon and then si Dr. Simon na sa inyo. Magbabakuna. Alright? So baka may mga ibang katanungan pa. Let's keep it rolling. Baka may katanungan pa. Huwag lang mong magtanong about investment. Wala po akong investment. Wala po akong kaalam-alam dyan. About promotion, wala akong hindi akong alam dyan. Baka gusto nyo akong i-promote, pwede na lang. Oo. Salamat po. May mga tanong? Oo. Wala naman. Oh yes. Lahat ng bagay po may side effect, pero it's really very, very mild, no? Parang COVID, no? But then again, hindi kita COVID, no? Ang side effect niya, there are about 1 in 1 million or 1 in 2 million na maliligaw na minsan nagsisisure, ganun. Pero walang long-standing effect. But that is 1 in 2 million cases. Napakamalas mo na. Ang sinasabi ko lang is, kung tatawid ka sa EDSA, sobrang araw-araw kung tumatawid, may isang araw talaga mabubungko ka eh. Parang gano'n yun. It's a chance. Parang gano'n. Anything that you take in your body always has a possible side effects. Always yun. There's a chance of parang gano'n. So, any questions?
Yes, oo. The kind from the House of Representative from Marikina, yes po. No, if ever daw po, kasi may comment sa akin, virgin, pwede po ba? Mag-check. Huwag mo muna magpapakuna na lang. Oh, kung yung mga virgin po, kasi baka maraming virgins dito. Oo, no? Tumayo na po kayo dyan, no? At, honestly, magpapakuna na lang po kasi it will really protect you. No? The vaccine can protect you more. No? So, yun. Oo. Yes, sir. Doctor. Very good. Question. Kung ikaw ba ay may cervical cancer na, are you still available for vaccination? It's a very good question. Bigla ako napaisip. Ano sagot? Ina-analyze ko. Si Doktor, inibitahan mo na ako ito, pinapahirapan mo pa ako. The answer is no. I think, in my personal opinion na lang, no? Although I haven't seen it yet, no? Pero in my own personal opinion, in our practice in treating cervical cancer, no need na. Kasi you already get the effect. Ito, prevent doon sa effect, may effect ka naman. Diba? So, probably you can prevent yourself from getting anal cancer. So, pwede. No? Kung siguro ganito, kung mag-survive ka sa cervical cancer patient, baka bibigyan pa rin kita. Bakit? Kasi number one, alam ko may HPV ka. So you can still have anal cancer. You can still have oral cancer. You can still have other forms of cancer. No? So pwede. So tama si Doktor. Doktor, dagdagan mo ba yun ko? Pagkirahan mo ako. Joke lang yun. No? So ganun. Any more questions po? Hanggang ano? Walang problema. Yes po. Yan. Parang nauna yata siya. Oo. At saka mas mataas siya na position ni Ma'am. Hindi. Ma'am, yes. Ma'am, Ma'am, mataas po kasi yung position mo. Sandali lang. Ma'am, maligis na yun. Sa po ba ito? Magkakaroon pa rin po ba siya ng cervical cancer? Very good question. Kung TAPSO ba, magkakaroon ba ng cervical cancer? Unang-una, ano ba yung TAPSO? TAPSO is total abdominal hysterectomy, bilateral salpingo-oophorectomy. Now, anatomy. Ang cervix is kasama sa bahay bata, sa abdominal hysterectomy. No? Ang cervix is part of the uterus. Ito yung lowermost part of the uterus. So, pag tinanggal na yung bahay bata, yung total abdominal hysterectomy, wala na pong pagkagalingan ng cervix. Natanggal na po yun. Now, question. Ito kanina. Dok, natabso na ako. Kailangan ko bang magpasilip o hindi? Oh, this is a very, very good question. My answer is, bakit ka ba muna natabso? Kasi po, natabso ako because meron akong myoma. O, hindi mo na kailangan kasi myoma is hindi na yung tumor. However, ako daw meron akong endometrial cancer. Alam mo yung endometrial cancer? Cancer sa matres. Okay? Matres, no? May cancer doon. Yung cancer mo doon, maaaring bumaba doon maaaring bumaba sa vagina, maaaring pumunta sa side wall, di ba? So, how do you monitor? How do you solve that? Ang ginagawa mo sa mga ganon, tinatanggal mo yung buong matres. Pag tinanggal mo yung buong matres, paano yung puwerta? Yung puwerta, isasarado mo, isusucho mo. Yan, sarado mo na. So, pag pinasok mo yung kamay mo, hanggang doon na lang sa puwerta, wala na siyang ihakangan. Yung puwerta, umiklit na. Diba? So, yun ang nangyayari. Better lang. So, do you test? Yes, do you test.
Kasi gusto namin makita kung bumaba ba yung bukol doon sa puwerta, sa stump, yung pinag-suturan sa loob. Okay? Yung tinahi, no? Nakalagay doon sa tahi, singer. Patawa lang. Ang break ng monotony, no? Yan, ang break ng monotony. So, nag-enjoy ba kayo? Thank you. That's what I do. Any more questions po? So, at any given time, yung mga posibleng na nababasahin ko, pupunta tayo sa isang sulok, tatawagin ko po kayo isa't isa, at papakita ko po yung inyong resulta, babasahin ko, and then again, i-email po natin. Sa ano? Yung cervix ninyo, ilalagay po natin dito po natin babasahin. Sinong matapang? Sinong atapang atao? Joke lang po. Maraming salamat. Good day. Ma'am, magkakaroon lang po ako kasi po, ako po yung mahilig mag-bake. Naisip ko kasi, sino yung ayaw mag-screening, i-order nyo ng cake bake. Kung sino po ang meron yung kaaway na ayaw mag-cervical screening, mag-order na kayo ng cake bake o pitsura. Gagawin ko po kayo.